hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah! So, kumusta po ka mo? Ganyan, hope okay man po ka mo. And if day ka mo okay, just listen to this podcast and hope I make your day happy again yan. So, welcome pala sa episode 14 of Ulay Podcast. And I'm your host for today. My name is Don Peter Madura. Negro. Yan. So, bago kita magpon sa pinaka-episode for today, yan. Gusto ko lang mag-sorry kasi di ako naka-upload ng episode sa mga nakaaging months. Yan. So, bago kita mapot, so sabihin ko yung dahilan yan. So, e-note is mga October yata ito. Yeah, kamangan kang October. Nagbubuwa-buwa si internet me. To the point na may na kami internet. Yan, kayang gilibo, nag-apply ako sa ibang internet provider. And good thing, 3 days kayo ito nagkabit na. As in, kaso ang problema, nagkabagyo. Kaya, biglang nawala ng internet. Tapos, nagbalik na lang yata sa internet mga 3rd or 4th week of December. Yan. Kaya sabihin labing sarong bulan or magto 2 months talaga, kami nagkawala ng internet. Kaya yan, di ako naka-upload, tsaka di man ako naka-recording podcast episode. Yan, tapos ang kadawang dahilan, yan, medyo sabihin bakong magayon yung kalagayan ng mental health ko lately. Diba, na-open ko naman sa Indo na nagpapumbulong ako. Yan, so, tapos, sige, diba, sa pag nagpapabulong kami, minsan may naaramang ka, na at first, parang ako yung situation mo, tapos, all of the sudden, nagkakaiba ka ng mood swings, tapos, parang naihapot mo sa diri, ako pang nagkahilang, yan, so, yan, to the point na teka muna, lagod i-mention yung baka may matrigger pa ako. To the point na, nagkaiwa ako ng sobrang kamunduan. Medyo na-depress ako. I'm thinking na magpa-check up nga na kaso yan, may akong kwarta. Kunding taste muna. Kaya yan. Yan. So, pero today, good news. Ipagpapatuloy ko lang ang pag-record kang episode na yan. So, for today's episode, gagamitin tayong comfort cards, getting to know you version. And uni naman po yung card na naihanda ko for today's episode. Yan. So, ang card na categorical na is connection. And yun po ang question top for today's episode. Yan. English. Sabi mo are you the type to have many friends or a few close ones? And so, ulitin ko yung questions. Are you the type to have many friends or a few close ones? Ano daw? Actually, both. Kang sabihin ng mga elementary ako, yan. Sabihin tang medyo pagmanda ko la, pero parang tarada ko lang yung circle of friends ko, yeah. Very friendly ako. Grade 1. Okay daw, parang mostly mga babae yung ko, friends. Tapos kang mga grade 4, grade 5 yan. May na-friend na yan, halo. Babae, lalaki yung naging friend ko. Yan, so very friendly talaga ako kan elementary. Kaso yan kan high school, diba, na-open ko naman sa Indo na sa previous episodes na naging biktima ako kan pag-bully. Yan, so duman na lang sasadit yung circle of friends. Na-mention ko naman kayo na dahil na ako masyadong friendly. Yan, nakadalasan sa isang sulok na lang ako. Kaya yan, ngunyan, few close ones na lang ang ko, friend. Actually, medyo na-miss ko magkaigwa ng dakulang circle of friends. Kaso yan, nagkakatrust issues ka and habok mo naman mamati yung pinay to because of betrayal and bullying. Kaya mas pinilit mo na lang na protektahan yung sarili mo for peace of mind. Kaysa baga magkaigwa ka man ng po dyan, mga friends, tapos ang ending, binabackstab ka, diba? Yan. So, yan na yung Pero it's up to you guys if kung gusto nindo na kakulang circle of friends, okay din yan. Kung gusto nito ng kundi lang yung circle of friends nyo, okay din yan. Yan. Ang mahalaga, wala tayong tinatapak. Good. Okay. Yan. So, i-flip ka na ang card ni. And so, sabi your social circle size reflects your capacity from different depth of connection. Both wide and different shape have their own beauty and purpose. Yan. Tama naman ba? So, ano mo kaya yung advantage if very large ang circle of friends? Kung sabihin tayong friends na napili mo is very totoo, halimbawa pag may problema ka, at least ako kang pwedeng magdulukan.
So yan din yung sabi hantang naisip ko, kunya nga may pinaproblema man ako. Aside sa mental health, may pinagdadaanan ako sa family ko. So, dikit lang yung circle of friends ko, kaya dikit lang yung nasabihan ko. Pero yun din yung realize ko. What if kung dako lang yung circle of friends ko, dako lang akong mapagsasabihan, and sabi hantang dako lang akong ma-receive na comfort. Pero okay na din ako sa yung circle of friends. Dikit na ang circle of friends ko. At least, makontent yan, makanood na maging content. Yan. Tapos, ang kada circle of friends, may kanya-kanya man na beauty. Sabi nga din sa card. Tapos, purpose. Kung halimbawa, ako lang yung circle of friends mo, yan, dako man sa mo. Pero even though sa nga yung circle of friend mo, sabihin malay mo, sa mga friend mo sa konting circle of friends mo, yan yung magano talaga sa imo. Halimbawa, may problema ka, siya yung mag-stay, edi goods, diba? So, hope nag-enjoy mo kamo sa discussion simpleng discussion for this episode. Yan. So, ano po yung masasabi nindo for this episode? Like, mag-comment lang ako. Yan, okay. Yan, so, I'm your host for today. Your host, your friend, your best friend. My name is Don Peter Mandarinegro. And magkairaban ang lugod kita sa susunod na episode. Bye-bye and ingat ka mo. Pero